So yan guys, pinagkagulo na po si Nobita. Iniintay na kami sa munisipyo. Itong mga pasaway na photobomber na to. Pumunta na kayo doon. Saan po namin makikita yan? Para makapakalaw po kami sa vlog nyo. Sa Marrakech. Raras Vlog. Ayan po sila. Ayan, ang mga pasaway. Ayan, ang mga pasaway. Inunahan kayo kay Nobita, oh. Let's go. Let's go na po. Thank you po. Ayan. Ayan po sila. Papunta na po kami sa venue. Talaga naman din. Inunahan na po kayo. Inabangan na sila. Let's go, let's go, let's go. Nobita. Only at Lupao. Let's go. Rara. Ayan o, inunahan kayo o. Thank you po. Thank you, see you. Sige po. Ay, asa si Ryan? Nasaan na si Ryan? Pababa na ata. Tawagin mo, sabi mo nandito. Ay, andyan na pala. Ay, dun siya. My goodness, hinahanap namin. Andito na pala. Let's go, inintay na po tayo ng madlang people. Yay! May problema kasi yan sa kabila sa mga yun. Okay. So yan, bababa ako. Hindi, bababa na ako. Sumunod ka lang dyan. Excuse me. Okay, let's go. So, i-guide po natin ang Nobita kung saan siya dapat mag-park. Mahirapan po tayong i-control sila dito, lalo pag paalis na tayo. Doon po tayo sa likod kasi meron naman tayong mga marshal. Bawal kasi silang sumunod dito. Kasya po yan. Ang hirap pag paalis na, hindi kayo makakasakay. Tapos ma'am, ano rin ako yung pagtapos ng banda. Yes po, nakaabang din po sila sa stage. Sila. Sir, akyat lang natin kay Mayor Courtesy Call tapos magpipicture. Mabilis lang kasi inaantay na tayo. Kuya, pabukas! Nag-usap na kami ni Mayor dito, akyat. Wala ho yung mayari ng susi. Ay, sabi mo muna kay Mayor. Ayan o, Sintot. Kuya. Tao mo nagkasi ni artista. O, dito dadaan. Doon sa kabila. Gusto mo mahirapan tayo dun sa harap? Naku, may mga paalis po ng mga motor. Sa motor. Napakahirap pag pauwi, alam mo hindi natin maialis yung artista. Opo, lahat na po tayo dito. Paikutan dito. Hindi pwedeng doon, kuya. Pinag-usapan na namin nila Mayor Ito na yan. ikaw. Hindi pwede itong pahirapan natin yung mga marshal mag-hold ng tao. Ilabasan po ito. Hila mo nang lalabas, pa-hold mo muna doon, saka dito. Hindi pwedeng may lalabas dyan. Paano yung nasa likod? Sa inyo ba yun? Lahat yan, lahat ng papasok dito, tayo lahat yan. Oo, akin yun. Sabihan mo doon. Dalawa yan, may isa pa dyan. Walang papasok dito, bawal magpasok dito. Kuya, yung mga tao. Wala
angat dito kahit motor. Wala. Tapos nasan yung mga marshal natin, akit kay Mayor, walang magagay, dumugin ng tao. Kayo lang. Sus, kaya na namin yan. Wala naman nakapasok ko. Ipapadlock na yun doon. Nakapadlock doon. Ipapadlock na. O, tapos doon tayo lalabas. Oo, imamarshal natin. Ipangawi natin yung tao doon paglabas. Oo, paglabas nila. Tara po. Tara na po. Sandali lang, wala pa. Ito daw po. Hindi pa nakabukas oh. Kung sintot eh. Ikaw talaga, kuya. Tagal. Sandali lang. Ikaw talaga mamara eh. Eh, si Mayor naghihintay na. Oo, alam ko. Mayor, ano, katikas ng ulo. Papapasukin pa yung mga tao din eh. Paano nga tayo? Sige na. Wala po munang dadaan dyan, Wala kuya. nang dadaan doon. Ipapahold na doon. I-hold nyo na. Yung labasan na pabalikin nyo rin sa Iradyo nyo na po. Bawal magpapasok na doon. pababalikin doon. Niradyo mo na. Oo. Oo. Mahirapan tayo pag magpadaan pa dyan. O, tingali na kayo. May isa pang van na dadaan, yung black din. Sinong naiwan doon? Si Puntanilla. O, sabi mo huwag na magpapasok. Isa pa, isang black van lang yung dadaan. Tapos, sasamahan natin sila mamaya. Pasok kayo dito. Okay na? Kuya, yung mga tao. Bawal muna dito, bawal muna. Sa harapan muna kayo, harap. Naman. Sige na, okay na, okay na. Let's go. Okay. So, courtesy call po kami kay Mayor. Taas po tayo kay Mayor muna. Kuya, pahawi yung mga tao sa office ni Mayor. Wala namang tao dito. Sa si boss? Andun sila ulit sa... Ay, si Ma'am Glenda. Ha? Si Ma'am nandyan? Wala si Ma'am O, doon tayo sa office ni Mayor. Ayun lang si Buso nasa... O, tatawagin ko, kuya. Hindi tayo. Pumasok mo tayo. Tara po dito sa Mayor's office. Kuya, patawag si Mayor. Siga. Tara po dito. Tara, tawagin ko lang po. Tatawagin ko. Sir, tawagin ko lang si Mayor. Doon sa gilid. Pasok na po sa office. Excuse po. Mula naman sa bagong flores ang ating Mr. Local Tourism, Mark Leto. Hello po. Hi, madam. Hey, ate. Hello po. Ando na po sa office nyo. Ayan po, shout out sa Mayor ng Liguan. Ay, Chica Art Component Junior. Ako. Kuya Poms, ganda. Napaka-plastic, oh. Napaka-plastic. May pabesop. Puset. Okay po. Tara daw po dun sa sa office ni Madam. Office ng asawa, mas maganda raw yung opisina kasi doon. Lipat po kami sa office ni Ate Vice Mayor. Kaya nga, ka-plastic eh. Tara po. Yes po. Shout out! Good evening po. Upo po kayo. Ang dami po dyan. Ready na po ako. Una. Uy, pamangkin ko! Kasi yung pamangkin ko nasa ano, nasa Bakit may Baguio. ganyan? Ba't ako wala? Nasa Baguio yung pamangkin ko. Pwede. Ito po si Mayor. Hello po. Kuya Mayor po natin. Thank you, Mayor. Maraming Meeting salamat. Ako yung the Congress ng leader. Lubita.
Si Sam po. Naimbag na rabiin. Naimbag na rabiin. Ano ka ba? Hindi po. E-edit to. Yes po. Hello, Ma'am Mara. Hello po. Kamustas? Ang artista ng Lubao. Konsehal ba? Manila. Yun. Baka gusto nyo... Picture po tayo kay Mayor. Ganda gabi po. So magpipicture lang muna kami. Wait,